Nasaan na ba yun? Refresh. Bit by bit, creative imagination began to build a new art form. Alzaki, hello mommy. Ayan, Alzaki. May loud shout out, lalabs. How are you? You are my first viewers now. Thumbs up. Thank you so much. Alzaki, lalabs. How are you? Ayan. Apa kabar, mommy? How are you, Alzaki? From Indonesian, ayan. Alzaki is from Indonesian. Or ba to? Alzaki, how are you, lalabs? Ayan.
Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan. Mami tulong sports Alzaki nyo. Ayan. We will see. Okay, I'll check. On the bet. Alzaki. Okay na yung isang mobile. Hoy. Thank you, Mommy. Ayan, you're welcome, Lala. Assistant, please give me my mobile. Your mobile. Hoy. Give me now. Kina yung mobile mo ba? Gagamitin ko yung bagong ano. Kina! Uy! Kina! Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out. Pasok lang kayo mga lalabs. Na kayong mahiya dyan. Sila. Mobile. Hoy! One minute lalabs, 1 minute. So I will take mobile. Another mobile. 1 minute lalabs. Akin na, kaya mo ko. Ba't na? Nahihimik ako. Angeline G. Vlogs, thumbs up. Ayan. Thank you so much. Ayan. Angeline, ayan. Angeline, may jacket ka na po. Ayan. Ivana, thumbs up done. Ivana, oh, mashallah. Ayan, Ivana. May jacket eh. Wait lang, malaw. Ayan, Ivana, may jacket ka na, Ivana. Ayan. Thank you for coming, Ivana Alawi. Oh my God. Oh. Salamat sa pa-jacket. Walang anuman po. Ayan.
6 million in the house. Miguel Galad, shout out. Ayan. Ayan. Ano gamit mo, Has? Streamlabs po. Streamlabs OBS. Ayan. Na itatype ko. Ayan, tinype ko. Hello, ma'am. Ivana, ayan. From Alzaki, ayan. Hindi ako inaantok ngayon. Kagabi, inaantok talaga ako. Ngayon, hindi. Ivana, ayan. Tas gaming. Ayan mga lalabs. Huwag nyo naman lalabs i-skip yung aking harang. Ayan, naghang. Kaya tayo naghang. Loading. Okay na lalabs. Ini-skip kasi yung aking ads. Okay na, wala ng loading? Okay na po ba? Ayan, 3 million in the house. Minimalag shout out. Ayan. Laptop gamit mo, host? Opo, isang laptop saka yung isang set ng gaming po. Alam mo po yung gaming, yung aking Streamlabs po, nakaano siya sa gaming. Yung computer ng, yung seat ng gaming, yun ang, yung Streamlabs ko nandito, pero yung kabila, laptop. Ayan, tamsak dan from Bibilos. Ayan, Bibilos, madam, migalag shout out. Ayan. Salamat naman sa patamsak dyan, madam. Ayan. Ayan, Bibilos nagbaba ng bahay. Ang laki ng bahay ni Madam Bibilos, sana all. 9 million. Ayan o. 9 point something. Ayan. Sana all. Ayan. Ivana. Ayan, all I have to do is dream. Ayan. Galing maggitara. Ayan.
Ayan, Ivana. Ivana nagbaba ng bahay. Ayan. Bibilos Dan. Pasukli from Ivana. Ivana. Ayan. Ang laki ng bahay ni Ma'am Ivana. Tapos na ba yan? Dan Ma'am Ivana from Alzaki nyo. Ayan. Ayan, Ivana. Pabalikan na lang po si Alzaki. Dan po sa'yo. Bibilos. Ayan. 4 million in the house. Bigyan nila shout out. Yan, dikit ko ito sa'yo, Ma'am, Madam Bibilos. The official V. Thumbs up po. Ayan. The official V. Bigyan shout out. Lalabs. Thank you for coming. Ayan. Thank you for coming. The official V. Ayan. Salamat Lalab sa patamsak. Ang galing naman ni Bibilos. Mag-gitara, ayan. Dikit ko to sa'yo, madam, ayan. Ayan, Ivana, nagbaba ng bahay. Nating dikit sa'yo, host. Ayan. Salamat po. Ayan. Salamat po dyan, mga Lalab. Salamat sa pa-jacket po, ayan. Walang naman po, ayan. Alzaki nyo dan na sa sukli. Thank you. Ayan. Ayan, Alzaki dan to you si Ivana. Ayan. Dan sa nakapin. Salamat po. Titinan ko po yung bakas nyo, madam. Babalikan po kita. Ayan, the official B nagbaba ng bahay. Sige po, dan sa nakapin. Ayan. Tingnan natin yung bakas mo, madam. Ayan, 2 million in the house. May mga shout out. Ayan, Ivana nagbaba ng bahay. Ayan. Tapos na ba yung mobile ko? Akin na. Wait lang, kasi yung ating pangayuda nandoon sa kabila. Pinapayos ko yung mobile ko. Yan, Ma'am Ivana. Dati pa akong dikit sa yung main channel. Ayan. Pinapanood ko siya. Yan, may harang ka. Ivana. Ayan, the official bidan sa'yo. Pasukli, ayan.
from Ivana. Dalaga na si Angela, ayan. Dalaga na si Angela, may shout out tusok host, ayan. Salamat sa patusok lalabs, ayan. Ayan, nandyan si dalaga na si Angela. Thank you for coming lalabs, ayan. Salamat sa patusok, ayan. Salamat host, ayan, walang anuman lalabs, ayan. Hindi natapos yung iyong harang, ayan, pangalawa na to, ayan. Ivana. OTW po, ayan. $2 million in the house, mega love shout out, ayan. Naglo-loading ako. Ba't naglo-loading? Loading ba ako mga lalabs? Ayan, salamat. Ivana Pulpak from the official V. Naglo-loading ba ako mga lalabs? Ayan. Salamat official. Ayan. From Ivana. Naglo-loading ba ako? Ba't ganun? Parang nakikita ko yung sarili ko naglo-loading. Hindi naman. Ba't naglo-loading? Naglo-loading ba? Yan mo nga. Naglo-loading siya na. Nangyari dito. Ayan, talaga na si Angela. Ayan, nag-loading ba ako mga lalabs? Ayan, sana wag nang mag-load. Premiere po, ayan, tamsakan natin yung premiere mo lalabs.
Jens Love Official, ayan. Dati akong dikit sa'yo, lalabs, ayan. Jens Love Official. Chicken in Oven, ayan. Arabic version. Nasaan? Ano ka ba? Saan ka bang bansa, lalabs? Dalaga ni Angela? Sa Middle East ka? And 5 million in the house, may mga shout out. Ayan, tamsak. Sarap naman yung Arabic na yan. Ayan, the official. Nawala yung aking music. Para tuloy boring pag walang music. Tingnan natin yung ating music. Ayan, 7 million in the house. May biglang shout out. Anong kanta ba to? At dinagana yung music. Naglo-load. At ganito to. Ayan. Saudi po. Ayan, Saudi ka pala. Nasa rin ako. Nasa UAE ako, lalabs. United Arab Emirates. Tam shared host. Ayan, salamat po. Ayan. Salamat Danalin BTV. May lahat sa'yo, lalabs. Nalaga na si Angela, TW. Jens Love, damsak na po sa premiere mo, dating dikit. Ayan. Damsak natin yan siya. Ano nangyari sa aking music? Ba't nawala? Ba't loading yung music? Di gumagana. Nangyari sa aking music. Wala nga music. Jens Love, damsak na po sa premiere mo, dating dikit. Salamat po, madam. Ayan. Dalaga na si Angela. Ayan, 7 million in the house. May milad shout out. Missing ko lang yung aking music, mga lalabs, at magluluko. The official, nagbaba ng bahay. Ayan. Di pa tapos yan? Ang aking music, di ko maayos. And 2 million in the house, may mga shout out. Uy! Hindi ko yung mobile ko kasi nag-charge. Ayan, 2 million in the house. Wait lang mga lalabs, sinimula ko lalabs ng tubig.
H2. Ayusin mo. Kami yung pinapagawa. Ayan, meron ng parang music. Ba't kanina wala ka? Azar naman. Ayan, ayaw gumana. Ayan, 3 million in the house. May shout out. Ayan, 3 million in the house. Bigyan shout out. Darcy Jenny, ayan. Hello host, thumbs up, done. Ayan. Salamat sa pa-thumbs up dyan, Darcy Jenny. Bigyan chat sa'yo, lalat. Jacket ka na po, Darcy Jenny. Ayan.
Salamat po sa pagpunta. Minute lalabs. Thank ko pa yan eh. Ayan, 5 million in the house. May mga nag-shout out. Ayan. Odon Demetriel Junior Blanc. May mga nag-shout out. Ayan. Thank you for coming again, lalabs. Ayan.
Ayan, 5 million in the house. May mga shout out. Ayan, Odon Demetrial Junior Vlog. Nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Mr. and Mrs. Kuslit. Tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak lalabs. Ayan. May jacket ka na, Mr. and Mrs. Kuslit. Ayan. Tamsakan natin yan, Odon. Yung ginawa ko pagpasok lakad lang galing Guada to Gallery. Ayan. Thank you, host. Ayan, walang anuman po, lalabs. Ayan. Ayan, Udon. Panoorin ko lang. $5 million in the house. May mga shout out. Parang lahat na to nakadikit sa'yo, Odon. Tingnan natin. Ay, hindi pa. Yan, Odon.
Ayan, udon. Dikit kita sa'yo, udon. Ayan, Mr. and Mrs. Kuslit nagbaba ng bahay. Tamsakdan Sisi, ayan. Mans kare-kare, may lang shout at lalab, sayang. Thank you sa patamsak dyan, ayan. Ayan, Mr. and Mrs. Kuslit. Talbos ng ampalaya at sitaw. Ayan. Buhay probinsya. Ayan, Mans kare-kare nagbaba ng bahay. Dikit ka to sa'yo, Mr. and Mrs. Kuslit. Ayan. Ang laki pala ng bahay ni ano, Mans kare-kare. Sana all malaki ang bahay. Ayan, Mans kare-kare. Ang bahay mo ako. Ligo challenge na naman. Ayan, may harang ka, Mans kare-kare.
Tapusin ko yung harang mo. Ayan. Ayan, Mr. and Mrs. Coslit, dan pulpak po sa bahay mo. From Mans Kare-Kare, ayan. Maraming salamat po, Sisi Hos. Ayan, walang naman po, lalabs. Ayan. Hindi na natatapos yung harang mo, ayan. Ayan, natapos din. Dinikit ko na sa'yo. Ayan, 4 million in the house. May shout out. Ayan, Mans Kare-Kare, OTW from Mr. and Mrs. Coslit. Ayan. Hos, pang 14 tosok ako, miss you, Hos, he. Ayan, wala ka kagabi, Animo Lovers. Ay, nandito ka pala. Salamat naman dyan, namimiss mo pala ako. Ayan. Baka na ng bahay. Tikitan mo na si Mans Kare-Kare. Ayan, napakalaki ng kanyang bahay. Si Mans Kare-Kare ba yun? Ayan, 4 million in the house. May shout out. Ayan, Animo Lovers ng bahay. Ayan, 4 million in the house. May shout out. Welcome, oy, at ako na'y mamasol namatay ga isda ko. Bakit namatay yung isda mo? Anong nangyari? Ayan, welcome, oy. Ayan, Animo Lovers. 8-11 ka na pala, oh. Kunting tiyaga lang at makakaabot ka rin ng 1,000. Ayan. Dan po sa bagong upload mo, Sisi Host. Ayan. Salamat po, Mans Kare-Kare, Madam. Ayan. Sana all si Mans Kare-Kare malaki ang bahay. Yung sa akin, nag-50 na yan eh. 1,750. Ay grabe, kinain isang bagsakan lang, 40. Kinain niya yung 40, grabe naman to si Lulu. Nakakawalang ganang isda. Kinain yung 40, di na naawa. Ayan, Mans Kare-Kare, dan tusok, dikit na tayo. Ayan, from Animo Lovers. Mans Kare-Kare, dan from Mr. and Mrs. Coslit. Pus, kaya nga paano to abot, binabawasan palagi nun. Ganon talaga, lalabs.
Pag nabawasan ni Lolo, mangisda ka uli para makabalik. Sa akin tingin, hindi na ako nakaalis sa 1.7. Panay lamon. Hindi ako lang isda kanina. Nakawalang gana kasi siya eh. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Magtiyaga ka lang. Hayaan mo lang yan, lalabs, animo lovers. Mararating mo rin yung 1,000. Lasunin mo, hindi nga natin niya kilala kung sino yan siya. Hello, live. May shout out live. Ayan, live. Nababa ng bahay. Ayan, animo lovers. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan. Ayan, live. Nagbaba ng bahay. Live. Ayan, 2 million in the house. May shout out. Ayan. Live Korean channel Dan Tusok. Dikit na tayo. Baby, ayan. Wow, may pa-baby ka pang nalalaman. From Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers ng baba ng bahay. And may harang-harang. Ayan, 2 million in the house. May shout out. Ayan. Animo Lovers Dan. Ayan. Animo Lovers, pabalikan si Mr. and Mrs. Koslit. Dan sa'yo, lalabs. Maulan na morning sa lahat. Ayan, sana all umuulan. Ayan. Bahay ko. Ayan. Hindi kami shout out. Bahay ko. Ayan. Anong oras na sa Pilipinas ngayon? 2, 3, 4, 5, 6. Alas 6 na. 6:14 in the morning over there. Ayan. Ayan. Nolds TV. Nagbaba ng bahay. Ayan. Patamsak mga lodi. Ayan. Tamsakan natin yan, lalabs. Daming kalapati ni Nolds. Ayan. Mga nakalalo ay salamat naman. Binubula naman ako ni Nolds. Oh. Ayan, bahay ko. Nagbaba ng bahay. Ayan. Mr. and Mrs. Kuslit. Tagal na akong dikit sa'yo. Dan Tusok. Ayan. Salamat naman sa patusok-tusok dyan. Ayan. Ano ba to si ano? Si Nolds. Ayan, sabay mo ako, Nolds. Ang daming kalapati, ayan. Nasa ibang bansa ka rin, Nolds.
Dami kalapati. Sarap kasi manusok host addiction. Sana all may tumutusok. Ayan. Sarap talaga yung tusok. Ikaw, Animo Lovers, panay tusok ka dyan. Oo, Madam Host, dito ako sa Saudi. Ah, sa Saudi ka pala. Sa Saudi tong picture mo. Ay, yung video mo. Ayan, TikTok viral. Migay shout out. Tusok host. Ayan. Ayan, ang sarap naman ng mga tusok nyo dyan. Na-feel ko yung mga tusok nyo dyan. Ayan. Good morning. Ayan. From TikTok viral. Ayan. Nagsikapian na kayo mga lalabs. Ayan, ha ha ha. Feel ko sabay-sabay yung tinutusok. Kaya nag-iisa lang ako dito. Ayan. Feel na feel ko ang tusok nyo sa akin. Ayan. Ayan, Nolds. Dikit ko sa'yo, Nolds. 2 minutes na ako. Bahay ko dan tusok sa'yo. Dikit na tayo. Ayan, from Animo Lovers. Ayan, Nolds. Dinikit ko na sa'yo, lalabs. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, Pyroman. Pyroman is RB. Hey! May shout out, Pyroman. Hey, lalabs. Ayan. Drop your links, Pyroman. Ayan. Salamat sa pagtusok, Animo Lovers, from bahay ko. Ayan, nagpasalamat sa patusok-tusok si bahay ko. Masarap parang tumusok si Animo Lovers. Na-feel ni bahay ko. Na-feel mo rin pala bahay ko yung tusok ni Animo Lovers. Animo Lovers OTW from TikTok viral. Ayan. Ayan, haha, natawa tuloy si bahay ko. Ayan. Lordy. Ayan, bahay ko, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Nolds, nagbaba ng bahay. 5 million in the house, may Jonathan. Pa-shoutout po, Ma'am Idol. Ayan, Muhammad Permin. May shoutout, lalabs. Ayan. Thank you for coming, Muhammad Permin. Ayan. Salamat sa pagpunta, lalabs. Ayan. Animo Lovers Dan from TikTok viral. Ayan. Bahay ko, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Frexy Joy Losada. Tamsak Post. Ayan. Frexy Joy Losada. May shout out, lalabs. Ayan. Thank you for coming, Frexy Joy Losada. Ayan. May jacket ka na, Frexy Joy. Ayan. TikTok viral OTW from Animo Lovers. Ayan. Nolds TV OTW from TikTok viral. Ayan. TikTok viral, nagbaba ng bahay. Ayan. Short video. Ayan. Frexy Joy Losada. Sorry, akala ko may jacket na ako. Dikit na kita. May jacket ka na po, lalabs. Ayan. Ayan. Lalabs, Frexy Joy, may jacket ka na po.
Late kasi yung reaction ng jacket eh. Late siyang isuot. Ayan. Ayan, galing ni Jessie Mendoza. Jessie Mendoza, TikTok viral. Ayan. Ayan, short lang nga lang. Tapos na agad. Hiwala ng bakas sa bakas suklian. Palabas si host tamsak. Sapat na, ayan. Ayan, Jessie Mendoza. Binikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan, TikTok viral dan. Tusok dikit baka sa bahay na binaba mo na si Jessie Mendoza. Ayan. From Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Nolds TV dan full pack from TikTok. Ayan. Palablab-lab si Prexy Joy. Thanks, Animo Lovers. Ayan. Yung wala ng bakas mga lalabs. Babalikan kayo ni Prexy Joy. Ayan. Natin yung bahay ni Prexy Joy. OTW TikTok. TikTok viral. Welcome po from Animo Lovers. Magluluto muna ako, host. Sige lang bahay kung magluto ka lang, lalabs. Magluto ka na, lalabs. At nang may breakfast ka na, ayan. Short video, ayan. From TikTok viral. Ayan. Dati akong dikit sa'yo, Prexy Joy, sa aking main. Dikit ko na lang sa'yo yung aking alagad. Ayan. Prexy Joy recipe. Ayan. Losada. Bin omelette. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Bigyan shout out. 6 million in the house. Ayan. Wow, sarap naman ang niluto ni Prexy Joy. Kakagutom naman, lalabs. Parang ano to, umusok-usok pa. Yung omelette, ayan, bin omelette. Ayan, 5 million in the house. May shout out. Ayan. Ayan, Prexy. Sarap naman nito. Dikit ko na. Sarap. Full watch ako. Ilan ba yung mo dito? 1.4, 9 months. Tagal na pala to, 9 months na. Ayan, 4 million in the house. May milad shout out.
Ayan, Prexy Joy Losada, full pack sa egg omelette mo. Ayan. From Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, nagawa ng bahay. Ayan. 5 million in the house. Migay shout out. TikTok viral, ayan. Ano siya TikTok viral? Ayan, 5 million in the house. May meron shout out. TikTok dan full pack from Nolds TV. Ayan. Nolds TV nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May meron shout out. Ayan, bahay ko nagbaba ng bahay. At yung bahay ni bahay ko. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Ayan, Nolds, dan tusok shoota na pala tayo. Ayan, mag-shoota na pala kayo, Nolds. Ni Animo Lovers, mahilig pa naman to si Animo Lovers tumusok. Ni tusok. Ayan, tawa si Animo Lovers, may tumusok kasi. May ano ka na ba, Animo Lovers? May anak ka na? Kasi panay ka sa tusok eh. Lalo na ngayon magtataglamig na. Taglamig na, malamig na nga eh. Ayan, Nolds TV, ayan. Alam mo, pag taglamig, madaming nabubusog. Malaki yung tiyan. Si panay tusok. Si Animo Lovers, panay tusok kasi nagpapainit. Maghanap nga rin ako ng tutusok. Ayan, mas wala pang tusok muna tapos tapon-tapon. Kasi tapon-tapon lang, grabe. Huwag mo tapon-tapon, sayang naman yun. Yan, nagigising ako sa mga ganitong usapan.
Hanapan mo nga ako, Animo Lovers, ng tutusok sa akin. Yung totoong tutusok. I am 2 million in the house. Maybe I'll shout out. Mas mahirap host, dami namang tutusok pero bihira yung tusok na maging responsable. Huwag mo lang hanapin host, kusang dadating yan in the right time. Hindi na, maghintay na nga lang ako. Sana yung ano yung true love. Kahihintay ko yung umaano na, kumukulubot na. Ayan. Haha, Kaupaus, malupit ka dyan. Ayan, Yoki support. Miga shout out, Yoki. Ayan. Marami dito lalabs, Animo Lovers. Marami ditong gwapo, halo-halo ang tao dito. Kaso lang pag dito ka nakatira, parang normal na lang sa'yo eh. Ayaw ko. Kasi hindi naman totoo yung mga ano dito, ano lang, fun. Hindi ka naman nila mamahalin. Tutusukin ka lang. Pagkatapos ng tusok, wala na. Animo Lovers, hello. Ayan, from Yoki Support. Ayan. Yoki Support, nagbaba ng bahay. Ayan. Animo Lovers, napakadami ditong lahi. Halo-halo. Indian, Pakistan, Sri Lankan, Nepali. Lahat na nandito. Kaso lang hindi ka makakahanap ng totoo dito. Maglalaran lang yung puso mo. Ayan. Oh, thank you so much, Muhammad Permin. Ayan. Salamat naman, Muhammad Permin. Mashallah. Ayan. Mas alis na po ako, papasok na work. Balik ako tomorrow. Dami gwapo dyan. Pwede. Oh, tama. Sige, ingat ka dyan, Animo Lovers. God bless you, loves. Ayan. Ingat ka palagi dyan. Sige na. Ayan. Yoki Support. Ayan. Yoki, hello po. Dikit na tayo. Tagal na. Alis na po ako, baby. Papasok na sa work. Yan, may baby pa naman si ano. Muhammad Permin. Ayan, thank you so much, lalabs. Ayan, Muhammad Permin. Ganyan, ang cute ng alaga mo. Ayan. Mahilig ka pala, Muhammad Permin, sa pusa. Animo Lovers, halo kang nyak-nyerte. Bahasang niya. Yoki, umalis na siya. Pumunta sa work. Saan ka, idol? Nasa United Arab Emirates po. Yan. Ang cute naman ng iyong pusa, Muhammad Permin. Meron din akong pusa. Ayan o, tulog. Nasa baba. Tulog yung aking pusa.
binabantayan ako sa sahig. Ayan. Nelmar Channel, morning host. Ayan. Nelmar Channel, may shout out. Ayan. May jacket ka na, Nelmar. Thank you for coming, lalabs. Ang cute naman ng pusa mo, Muhammad Fermin. Ayan. Hinaharot ka. Diba nasa ibang bansa ka rin? Yukikita suda bersambong. Tiwang ko saya kabut dulo. Ayan. Bertimin, ayan na. Aalis na daw siya kasi pupunta siya ng work. Host Indonesian po yan si Yuki. Support mo siya, host. Sige la, loves. Sige Yuki, sige. Ayan. Nilmar Channel. Bigyan ka lang shout out. Nagawa ng bahay. Iyak kang Animo Lovers. Hati-hati, ayan. Sige, God bless daw you. Animo Lovers, sabi niya. Ayan. Muhammad Fermin, ang cute naman ng iyong alaga. Ayan. Di ba nasa ano ka rin, Saudi? Muhammad Fermin. Nakikipagharutan sa iyong pusam. Yoki, sama-sama timang ko. Ayan. Dasampay, jumpa host, then Yoki timang. No problem, Yoki, stay there. I will give you banana. Ayan. Ayan, dan sa nakapin, pasukli na lang po. Ayan. Sige po, sige po. Animo Lovers, ayan. Natawa si Yoki. Ayan, Muhammad Fermin. Al-Qasim, Saudi Arabia. Ayan. Nasa Middle East tayo. Ayan. Nelmar Channel 2. Ayan. Ayan, Muhammad Fermin. 3 minutes yung watch po nito sa video mo. Ayan. Dinikit ko na, lalabs. Tingnan natin yung bahay ni Yuki. Ang bahay ni Yuki nasaan? Ayan. Yuki. Ayan. Yuki is an Indonesian. I will check your house, Yuki. Ayan, 6 million in the house. May nag shout out. Yoki iya bro, kipan ni sa kabot dulo yan. Kabot. Ayan. Where is your house, Yoki? Ayan. Oh, Yoki, mashallah. You have a big mansion. Sige ho, Animo Lovers, ingat ka la, loves. Ayan, Yoki. I already connected to your house. I'm your old friend, la, loves. Ayan. Now, I'm gonna put only thumbs up and watch. Ayan, Yoki. You have a big mansion, mashallah, Yoki, mashallah. Ayan, 6 million in the house. Yoki, I'm watching now. Ayan. Yoki. Kaya. Ayan. Yoki. Ayan. Nilmar Channel. OTW Lalabs. Ano rin natin yan. Ayan. Nilmar. Ayan, Pilipinas Lock TV. May shout out. Ayan.
May jacket ka na Pilipinas, Lop. Ayan. Ayan, Yuki. You have a short video. Ayan. Ayan, Yuki. Done. I watch all. Ayan, full. I watch full. Full. I watch full. Full. Ganun. Sabi yung English ko. Ayan, 4 million in the house. May gonna shout out. Nilmar. Malit pa pala yung bahay mo, lalabs. Ayan. Nilmar. Sinigang na hipon. Ayan. Pilipinas Lop. Ayan, nagbaba ng bahay. Nilmar. Ayan, Nilmar. Watch ako sa video mo, Nilmar. Sa iyong sinigang na hipon. Sarap naman nito, sinigang na hipon. Sino yung nagbibideo sa'yo? Ano? Nilmar. Kabunsay dan tamsak beautiful host. Ayan. Kabunsay, bigyan ng shout out. Thank you sa patamsak dyan, lalabs. Ayan. 4 million in the house. Ayan, non. Stevie nagbaba ng bahay. Ayan, Nilmar. Nilmar or ayan, 2 minutes na lalabs. Tigit ko na to sa'yo. Ayan. Nilmar channel. Dan sa'yo. Ayan. Ayan, kabunsay. Nagbaba ng bahay. Si Nilmar, mali pa yung kanyang bahay. Patusok mga lods, sukli ako agad from Nolds. Ayan. Ayan, Nilmar. Connect ka na sa akin, lalabs. Dikitan mo si host, lalabs. Ayan, Nilmar. Pangalawang dikit ko to sa'yo. Ayan. Muhammad Permin Vlogs, Pilipinas Look TV Dan, pasukli na lang po. Ayan. From Muhammad Permin. Ayan. 3 million in the house, may mga shout out. Ayan, Nilmar channel. Naka-off yung ano mo, yung message. Kasi may mga kasama kang bata. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Nilmar. Ayan, Nilmar.
Ayan, formal in the house, may mga nag-shout out. Patamsakan naman lalabs yung nakapin mga lalabs. Ayan. Saan na si... Tingnan natin si Lords. Ayan, Edstone Bonsai. Ayan. Dati akong dikit sa'yo lalab sa iyong main channel. So ngayon, ayan. What's ako? Ayan, kabonsai. Malaki na rin pala yung iyong mansion lalabs. Ayan. I still play in the dirt landscape ideas. Ayan, ayan, ayan. Ayan, Edstone Bonsai. Idikit ko na to sa'yo, ayan. Magtatanim pala to si ano ah. Ayan. May harang ka. Kabonsai. Ayan yung harang. Ayan. May harang. Panoorin natin yan. Salamat host, ayan. Still playing yung ano mo, yung harang, ayan. 2 minutes yung harang. Ayan, Muhammad Pirmi nagbaba ng bahay. Ayan, Edstone, kabonsai, ayan. Dikit ko na to sa'yo lalabs. 2 minutes na ako. Ayan. Ang cute ng pusa ni Muhammad Permin. Oo. Nakikipaglaro.
Ayan, Muhammad Permin. Date ko sa'yo ang aking main channel, lalabs. Magbabakas ako. Ayan, Muhammad Permin. May bakas ako sa'yo, lalabs. Muhammad Dan Sokli from Kabunsay. Ayan. Nols Dan Pulpak. Ayan. Dan sa nakapin. Pasuklian, Nols. Yung dumikit sa'yo. Ayan. And for million in the house, may mga shout out. And Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Million in the house. Email shout out. Ang cute ng pusa mo talaga, Muhammad Permin. Marunong siyang gumamit ng toilet. Tinuruan mo siya. Ang galing naman. Maui? My boy? Nang, come here. Nandito yung aking pusa, Muhammad Permin. Life AC, hello sister. Ayan. Life AC, bigyan shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan. May muta ka. Ayan, Muhammad Permin. Ayan yung aking baby. Ah. Kita mo na. Say hello, Maui. Say hello. Oink, oink. Say hello, Maui boy. Why you're not say hello? Ayan siya, mga lalabs. Say hello, Maui. Say hello. Antok na yung aking pusa. Hello, lalabs. Yun yung aking baby. My baby. Ayan, like Kabunsay nagbaba ng bahay. Host, ampunin ko na lang po sa inyo eh. Ano yan eh. Mahal na mahal ko yan, lalab. So, mas mahal ko pa ngayon sa sarili ko, joke. Yung pusa ko kasi nakakawala siya ng problema eh.
Kahit mag-isa ka lang pag uwi ng bahay, yun. Nakakaano siya, kakatulong. Iuwi ko yan ng Pinas pag uwi ko. Kaso lang di ko alam kung magkano yung passport. Baka mas mahal pa sa akin. Ayan, kabonsay, nagbaba ng bahay. Ayan. Life busy nagbaba ng bahay. Ang cute naman, ayan. Usampunin ko na lang po sa inyo, ayan. Kabonsay, I have done. Please 1 minute. Watch them done. Ayan. Mamahalin ko rin yan higit pa sa pagmamahal nyo. Ba't mahilig ka ba sa pusa, kabonsay? Yung mata mahilig sa pusa eh. Si Muhammad Permin yung may pusa eh. Zora Amin Official, Life Easy, ayan. I'm here in your house, lalabs. You have harang-harang, ayan. Life Easy, I'm here in your house. Ayan, buhay probinsya, may magalag shout out, ayan. Thank you for coming, lalabs. And Zora, ang ibang ka. This one is my parcel unboxing. Ayan. Makati sa ilong yung pusa ko. Balahibo. Ayan, Zora Amin dan Pulpak. Ayan. From Buhay Probinsya. Ayan. 1 minute watch because the banana are dropping. Ayan. Yes. Ayan, Zora Amin, I'm still watching your video. 5 million in the house, may mga shout out. Easy Dan Bill all dikit. Ayan, life easy Dan Bill. Ayan. All dikit from Buhay Probinsya. Life easy Dan, pasukli na lang po from Muhammad Permin Vlogs. Ayan. Life easy, pabalikan si Muhammad Permin. Ayan. Life easy Dan sukli. Ayan. Life easy Dan. Ayan, sukli. Buhay, thank you so much from Life Easy. Ayan. Life Easy, I watch Paul. Ayan. Now I will connect. Ayan, kabonsay Dan Bill all dikit idol from Buhay Probinsya. Ayan. Buhay Probinsya, nagbaba ng bahay. Life easy Dan. Ayan. Ayan, 3 million in the house. May mga shout out. Yan natin yung bahay ni probinsya.
Ayan, malaki rin pala yung bahay nito ni probinsya. Ayan, tamsak. Malaki rin yung iyong bahay. Oo, namala. Ayan. Buhay probinsya, Dan Sukli from Kabonsay. Ayan. Buhay 1 minute watch and Dan Polpak from Life AC. Ayan. Life AC nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan. Buhay probinsya. Nasa bahay mo ako, lalabs. Kapatid. Ayan. Jakataro, bigyan shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan. Sumilin in the house, bigyan shout out. Ayan, buhay probinsya team. Kakamiss naman talaga sa Pilipinas, sa probinsya. Bahay ko, ayan, nagbaba ng bahay. Ibahay ko nandyan. Ayan. Nakaluto ka na, lalabs, bahay ko. Nakapag-breakfast ka na ba? 3, 4, 5, 6. Alas 7 na sa Pinas. 7:02. 3. Ayan. Ayan, bahay ko, Bilol, Dan Dikit Idol. From buhay probinsya. Ayan, buhay probinsya, nagbaba ng bahay. Napakaganda ngayon aking balo. Ayan. Yung mga words na naman si Jaka, oh. Hindi ako inaantok, Jaka. Kagabi inaantok ako. Ayan, buhay probinsya. Dikit ko na to sa'yo, lalab. Tawa si Jaka, sabi niya kagabi sa akin, no, mukha kang inaantok, host. Siya lang yung nakapansin, pero nararamdaman ko talagang napipikit ako. Paano ba naman, lalabs? Kagagaling ko lang ng work noon. Diretso na ako dito. Ayan. Tinikit ko na sa'yo, buhay probinsya. Ayan. Ayan, buhay probinsya, nagbaba ng bahay. Life PC, nagbaba ng bahay. Probinsya, again, nagbaba ng bahay. Bahay ko, nagbaba ng bahay. Ayan. Life Easy, nagbaba uli ng bahay. Salamat mga palalabs from buhay probinsya. Ayan. O lahat ng babaeng balo at biyudo, he. Hindi ako balo, hindi ako biyudo. Si Jaka. Wala pa akong pinapakasalan, eh. Oh. Ayan. Buhay probinsya, nagbaba ng bahay. Ayan. Life Easy, nagbaba ng bahay. Pwede kita nyo nakapin, mga lalabs. Si Muhammad Permin. Life Easy, punta ako sa kwarto mo, magloko tayo saglit para magselos yung manliligaw kong host, haha. Jaka, kagigising mo lang ba o ano? Nag-breakfast ka na ba? Nasaan ka ba? Nasa Indonesia ka, di ba? Kumain ka na ba, Jaka? Nagkape ka na ba? Ayan. Life Easy, nagbaba ng bahay. Jaka, Pilipino ka ba o Indonesian ka? Marunong ka lang magsalita ng Tagalog. Jaka, you are Filipino or no?
Bahay ko dan sa'yo, ayan. Bahay ko, babalikan si Muhammad Permin, nakapin siya loves. Ayan. Dan sa nakapin, ayan. Muhammad Permin dan sa'yo si bahay ko, ayan. Jaka, I don't understand your language. Life Easy Jaka is an Indonesian, I think it's a guy. An Indonesian guy. But he knows how to speak Tagalog. Me from Pakistan, ayan. Life Easy, you're from Pakistan, ha? Masya Allah, ayan. Ayan, Pinoy yan si Jaka, kasama ko nagtitinda bagoong. Ayan, Jaka, nagtitinda ka pala ng bagoong. Ayan, bahay ko, nagbaba ng bahay. Muhammad, I have done. Muhammad Permin, dan sa'yo si Life Easy. Hoy boy, probinsya. Ano yung kanya ni Jaka? Nakikinig lang niya si Jaka. Ano pa naman si Jaka magsalita, matalinhaga. Naintindihan ka niya na buhay probinsya at marunong siya magtagalog. Ayan, 6 million daw may nag-shout out. Kakausapin niyo ko para hindi ako antokin. Host, come my country and come my home. Yeah, I saw one vlog. This one, they are showing your country. It's so nice. There's a lot of white mountains. Minsan nagtitinda yan ng puto at taho. Umalis na ata si Jaka. Uy, pasaway ka, buhay probinsya. Buhay, bahay ko, nagbaba ng bahay. Kilala mo ba si Jaka? Ayan, Life Easy, ayan. Life Easy, nagbaba ng bahay. Jaka, you Pinoy, you, I will balot your itlog someday. Ha? Buhay probinsya, marunong siya magtagalog si Jaka. Wala na, hindi sumasagot eh. Kung nandyan pa si Jaka. Ayan, buhay probinsya, nagbaba ng bahay. Baka umalis na yun. Mamaya, ano yun si Jaka eh. Biglang sumusulpot, biglang nawawala. Pero malaki na yung bahay ni Jaka. Ayan, Jaka, Life Easy Dan. Ayan, nandyan na si Jaka. Life Easy Dan from Jaka. Jaka is an Indonesian, not from Philippines, but Jaka knows how to speak Tagalog. Ayan. Jaka, thank you from Life Easy. Ayan. Buhay, ako ang batang asawa ng host, kaya nagsisilos siya. Anong batang asawa ng host, kaya nagsisilos siya? Siguro si Jaka nagsisearch muna bago mag-type. Jaka. Siguro si Jaka, nagtitype siguro si Jaka ng language niya din.
Tinatranslate na ng Tagalog. Talaga to si Jaka, oh. Ayan, 8 million in daws, may nag-shoutout. Pinapatawa talaga ako ni Jaka, oh. Oh, ayan, life easy. Ayan, mga palablablabla. Ayan. Ay, naku, kagabi inaantok ako pero nung pumasok si Jaka nawala yung antok ko. Kaibigan kong Pilipino maging isang relax creator dahil pataas baba ang YouTube. Kailangan maging consistent dahil mahirap at madali. Tama. Jaka, you like gandang host, you heart. Your mata, I will binat your lating. Ayan, Jaka nagbaba ng bahay. Ayan, nag-ano naman si Jaka, nagta-type. Buhay probinsya dan sa'yo, ayan. Buhay probinsya, pabalikan si Muhammad. Ayan. Mark Lester TV, tamsak dan host, ayan. Mark Lester TV, may galad shout out, lalabs, thank you for coming, ayan. 8 million in the house, may galad shout out. Ayan, tila lablaba deben Jaka. Nagta-type si Jaka, tina-translate niya sa Tagalog. Shout out sus. Ayan, Mark Lester, salamat lalabs. Ayan. Buhay, oo, nai-love ako sa host. Ayaw lang din umaming hanggang isa. Big pimple ulit, haha. Nag-iisa lang yung pimples ko, si Jaka talaga. Ayan. Shout out to everyone. Ayan. Dan ako kay Muhammad Ali. Anong Muhammad Ali? Muhammad Permin. Dan sa'yo si Buhay probinsya, pabalikan. Jaka idol. Ayan. Malaki ang bahay ni Jaka. Buhay, pupunta ako sa bahay mo. Buhay, pupunta ako sa bahay mo. Alam, buhay, si Jaka daw papunta sa bahay mo. Palabiro to si si Jaka. Sige po, sige, baba ka ng mo dyan. Jaka, huwag ka punta bahay ko. Paubitan ka. Kit de. Tapunan ka daw ng ihi. Ayan, buhay probinsya. Nagbaba ng bahay. Suwada. Ayan, 7 million daw, hindi nga nag-shoutout. Baka sardoon mo ng pinto si Jaka. Hindi mo patuloyin. Ayan. Nag-type na naman to si Jaka ng napakahaba. Ang taong hindi pumupunta rito ay hindi nakakakuha ng kaalaman sa YouTube. Sa kasamaang palad-alam ng host ang ilan sa mga pagtaga sa YouTube ng aking team. Mashallah, Jaka. Si Jaka, yung matalinhaga. Hoy, buhay probinsya, basahin mo yung message ni Jaka. Intindihin mo ng mabuti. Kasi matalinhaga yung mga binibitawang salita ni Jaka. Ayan, 6 million daw, may shout out. Mark Lester, sige, sana yung mo, papatamsakan. Ay, nawawala talaga yung antok ko ni Jaka eh.
Ayan, malaki pala yung bahay ni ano. Sige, Muhammad Permin, baba mo na kita, lalabs. Ipin natin yung premiere ni Mark Lester para matamsakan. Ayan. Ayan, patamsakan yung kanyang paparating na race and workship. Ayan. Napakasakit ulo. Alien Summit. Ayan, Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Pinaba ko yung bahay ko. Ayan, patamsakan Danabs yung nakapin sa kanyang paparating na premiere. God bless everyone and stay healthy. Ilikana, Kaos o Igorot. Hindi ako Igorot, lalabs. Bicolana ako, lalabs. Bicolana. Ayan, patamsakan naman yung nakaping mga lalabs. Ilocana, Kahos. Hindi po. Bicolana po, Bicolana. Taga Bicol po ako, lalabs. Oragon, ayun. Oragon po, si Island Skibla. Ayan, ay si Manoy Oragon. Ayan, ganda naman talaga ng host na ito. Ayan, Cake Master, mayroon ka nag-shout out. Chinik mo ba yung iyong WH lalabs? Play kita, yung ano mo, 299, yung ano ba yung video mo? Cake Master, ayan. Nandyan pala si Cake Master. May mga shout out. Cake Master, ayan. Patamsak naman mga lalabs. Enjoy us every Sunday. Praise and worship. Ayan. Ayan, padikitan nyo si Cake Master mga lalabs. Si Cake Master madaming alagad. Opo, salamat po. Ayan. Nadagdagan, Cake Master. Dali kita ng plane kagabi uli. Pagtapos ng aking LS. Piniplay ko siya, lalabs. Ayan. Para mamuni ka na. Napasilip po, di po tapos work ko. Sige lang po, sige lang. Sige lang, Cake Master. Alam ko namang busy ka dyan. Nasaan na si Jaka? Nawala na.
Wala na si Jaka. Ayan, Mark Lester, dati naman akong dikit sa iyong main channel. Tamsak na lang. And 4 million in the house, may shout out. Ayan, Uwa Channel TV, may shout out. Thumbs up po sa salamat sa patamsak lalag. Ayan, Uwa, may jacket ka na. Yan ang baba ng bahay. Buhay probinsya, alam mo ba kung ano ang namimiss ng aking pinakamamahal na host? Ang kanyang labi ay parang alak. Ang kanyang ngiti ay nakakalaglag. Gusto ko siyang pakasalan sa kuya, ha ha ha. Nasa na ba si Buhay Probinsya? Ayan, Ewa Channel. Ayan, Bicolanang Ewa Channel. Papakasalan daw ako ni Jaka. Pakasalan mo ko, Jaka? Kumakapal na naman yung ibag ko, mga lalabs. Nawala na ata si si Buhay Probinsya. Ayan, 6 million in the house, may shout out. Kung may matandang papa, tumakas ako baka tumama ulo ko Mag-ingat ka, Jaka, baka tumama yung ulo mo. Ayan, 6 million in the house, may shout out. Ayan mga lalabs, tapos na ba kayong magtamsak kay Mark Lester TV? Ayan. Tamsakan nyo na lalabs yung nakapin. Ayan, almusal muna ako. Almusal muna ako, mga anghel sa langit. Good luck sa mga
kaibigan mo, bigyan mo ng benepisyo ang lahat ng kaibigan. Ayan. Ayan, Muhammad Permin, Mark Lester TV dan sa'yo. Ayan. Mark Lester, pabalikan na lang po si Muhammad Permin dan po sa'yo, lalaw. Ayan. Ayan, Godby, ayan. Godby, Mimkeld, shout out. Thank you for coming. Ayan. Godby, hello, I'm here. Please, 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 please help me, WH. Okay, Godby, no problem. I play also Kickmaster. Okay, Godby, where's my paper here? Godby Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay si Godby. Ayan, thanks Muhammad Permin. Vlogs bukas kita babalikan para hindi malagas. Okay. Roger Palakat, name ka shout out lalabs. Ayan. Thank you for coming lalabs, Roger Palakat. Ayan. Ayan. Roger Palakat, nagbaba ng bahay. Ayan, Muhammad. Godby Vlogs done to you. Ayan. Godby, return to Muhammad Permin. Muhammad Permin nagbaba ng bahay.
Ayan, God be, later I will play your video, ha? After finish my LS. Ayan, Muhammad, dikit kita sa'yo, lalabs. Tapos na kayo, lalabs, magtamsak sa nakapin. Roger Palakat. Ayan. Roger Palakat, done to you from Muhammad Permin. Yan, Muhammad Permin Vlogs, done to you, brother, from Godby. Godby, I will play your video later, okay? I will screenshot this one. Thank you so much, Godby, for Muhammad Permin. Ayan. Ayan, Godby, Danville, all connected. Godby, connect to Buhay Probinsya. Is done to you, Lalas. Okay, Sister Islandsky, thank you. Ayan, Godby, nagbaba ng bahay. Roger Dan Manoy, ayan. Parang Buhay Probinsya. Ayan, Buhay Probinsya team, thank you to Banana, ayan. Ayan, 2 million in the house, Miguel shout out. Ayan, Godby, nagbaba ng bahay.
3 million in the house. Maybe gonna shout out. One minute mga lalabs. Inom lang ako ng tubig. Gadbi, ayan. I'm here in your house, Gadbi. Ayan, Gadbi, I will connect this one. I already watched 2 minutes.
And 5 million in the house. Mimi shout out. Yan. Golden Honey USA, shout out everyone. Ayan, Golden Honey. Miguel shout out sa iyo, madam. Thank you for coming. Ayan. Jacket ka na po, Golden Honey, madam. Ayan. Salamat po sa patusok-tusok dyan. Tusok dan, ayan. Mamuel, good morning. Tamsak sa'yo, silip lang. Salamat po sa tamsak, madam. Mamuel, ayan. Jakitan kita, baka sakaling bumalik ka pa uli. Sunod, ayan. Mamuel, salamat po sa patamsak, ayan. Dan tusok sa nakapin. Salamat po, madam. Ayan. God be still there. Ayan. Jai Kung Time, tamsak at harang po sa inyo. Maraming salamat po, Jai Kung Time. Salamat po sa pagbisita sa aking bahay, Jai Kung Time. May shout out. Ayan. Yung wala ng tamang bakas. Ayan. Yung mga lalabs. Yung Golden Honey USA, nagbaba ng bahay.
Malaki rin pala yung bahay ni Madam. Oh. Galing. Ganbi vlog done full pack. Ayan, Ganbi return to Golden Honey. Ayan po. Golden Honey. Dikit ko na po ito sa iyo. Ayan. Ayan, dati po akong dikit sa main channel mo. Golden Honey. Tamsak na lang at nood. Yan, Jay kong time, dating dikit. Balikitan nyo ng mga yung nakapin mga lalabs. Ayan. Nagtamsak lang ako sa'yo, Jay kong time. Ayan. From Golden Honey. Ayan, Golden Honey USA 68 is done from Godby Vlog. Ayan. Ayan, Godby nagbaba ng bahay. Natin dikit kay Buhay Probinsyano. Ayan. From Golden Honey. Ayan, 5 million in the house. May mga nag-shout out. Ayan, Buhay Probinsya. Nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million in the house. May nag-shout out.
Kaya nagtamsak lang ako kay buhay probinsya. Ayan. Ayan, gabi nagba ng bahay. Jonas Kidan full pack. O baka po ng bahay mo, madam, babalikan ka niyan. Golden honey. Ay mga lalabs, anong oras na dito? Alas 4 na ng madaling araw dito sa UAE. Magpapaalam na siguro ko mga lalabs. Bukas uli. Salamat sa mga nag-support dyan kay Boss. Jai Kong Time. Ayan. God be, I will leave now. No worries, I will play your video. Madam Golden Honey USA. Thank you so much, Madam. Ayan. Maraming salamat po sa inyo mga lalabs. Opo, matulog na ako kasi may pasok pa po ako eh.
Alas 4 na dito ng umaga sa UAE. Sige po, maraming salamat po sa inyo. See you tomorrow mga lalabs. Okay, Gadsby, I will play your video, no worries. Okay. Bye bye mga lalabs. God